Ngayon, subukan natin to i-actual natin, based dito sa din rowing ko. So, for demo purpose lang ang cable natin. Hindi allowed dito. saksak natin then on test natin kung may current using a uh, test pen dito test pen ang tawag dito hindi ko pa nare review yung PEC book kung anong tawag nila dito so neutral kasi wala siyang ilaw Yun yung live wire or line or ungrounded. So, ang ginagamit natin ngayon is two-wire system. Ayan, hindi masyadong kita, pero pag tinanggal ko, mamamatay. Pag nilagay ko, iilaw. Tanggal, ilaw. Ayan. Masyado maliwanag ang mga ilaw natin. Dito sa grounded conductor, wala siya. So, ito pa yung isang tools para malaman mo kung alin yung grounded at saka ungrounded. So, ang tawag dito ay voltage detector. Hindi necessary ganito yung brand niya. Maraming brand na ganito. So, napaka-useful nito para malaman mo kung alin yung ungrounded at saka grounded. So... Ayan. Tapat mo lang. So, dito, wala siya. Dito, ayun. Ito yung ungrounded. Ito yung grounded. Ungrounded, grounded. Wala talaga. E dito, mapalapit lang ng konti. Nagbabas na. Dito wala. Okay. Dito wala. Dito meron. So, dito, wala pa siya. Kasi naka-off pa. So, pag inon on ko, ayan. Paalala lang po, ha? hindi po para sa mga bata to. Delikado ang kuryente, nakakamatay. Okay. So, itong bulb na to ang gagawin nating parang tao so hindi ko to hahawakan kasi delikado pa rin so hanggat mapiprevent mo huwag niyong hahawakan kasi equipment lang to nagkaka problema din baka magkataon hawakan ko nagka problema siya madedo ako so ang gagawin natin tao ito siya si bulb so ang mangyayari niyan i-coconnect natin sa ungrounded conductor. So, ganito siya. So, dito siya. At saka sa ground. Which is, diretso siya sa grounded conductor. Or neutral. So, itest muna natin. Lagay muna natin na nakaganyan kung iilaw siya. At sukatin so, din natin yung current niya para malaman natin kung under pa siya ng tripping current nito kasi 30 mA lang to. Pero sa atin, yung GFCI, kadalasan is 5 mA. More sensitive siya. Dito, ang sample ko ngayon is 30 mA. So, ito, pag nilagay mo dito, supposed to be iilaw yan. Ayan. Umilaw siya. Off muna natin. Okay. Sukatin natin yung voltahe. Ayan. 226, 227 volts. Okay. Then, sukatin natin yung current. So, nagre-range siya ng 70 to 90, to 90 milliampere. So, pasok siya sa tripping current ng RCD natin. 0.09, 0.07. So, 70 milliampere to 90 milliampere. Off natin. Gamit ang test button. Okay. Up siya. So, sama ko na rin pala yung test button niya dito. So, bali ang test button niya, ganito siya. Meron siyang switch dito. Na nakakonek before sa sensor. So, ito naman. Nandito siya. So, pagka pinrest mo yan, ah, may resistor siya dito. Yan. Ang resistor niya, nagre-range siya ng 6.5 kilo ohms. So, around 37 milliampere sa 240 volts AC. Okay. So, ganun lang yung test button niya dito. So, tanggalin natin. Subukan natin. So, ilagay natin ang load. Meron tayong load. dahil ito ang pang test natin ng leakage ito ang load so lagay ko yung load okay test natin on okay on siya dumaliwanag yung isa yan pag pinrest natin ng test strip niya ayan Bali, magkakaroon lang siya ng load doon na more than doon sa tripping current niya, which is 30 milliampere Ang resistor niya ay 6.5 na may 37 milliampere So, pag pinrest mo to, ayun, magtitrip siya. So, okay. On ulit. So, itong load natin, to itong dami na tao natin, na pang -ga ground fault natin ito so test natin ayan milaw okay so ang gagawin natin ngayon kunyari ang scenario ganito yung load nya yung kettle or motor nag leak na yung elements nya sa loob papunta sa chassis ngayon nahawakan nya ngayon yung live conductor or ungrounded conductor dumaloy sa kanya naging return path siya, bumalik sa neutral. So, hanapin natin ang ungrounded. So, kanina, ito yung grounded. Baligtad yung kulay. So, test natin ulit. Okay. Ito yung grounded. Ito yung ungrounded. Ayan. Ito, grounded. Ito, ungrounded. So, ang mangyayari niyan, hahawak tayo dito. Pagka dito sa output niya nilagay, iilaw lang yan. Pero, pagka ginawa natin ito, ginaya natin ito, bumalik siya sa neutral. Ito ang neutral niya, dito sa side na to, Ito yung ungrounded conductor niya. So, itry natin idikit sa ungrounded conductor tapos idikit natin sa neutral which is 'yun ang nasa drawing natin tingnan natin kung magti okay I dikit ko 'yun nag-trip on ko uli yan pag dito ko nilagay walang problema yan Ayan. Pero, nung dito sa live, tapos, yung bago pumasok sa sensor, nadikit ko sa neutral, ayun, nagtitrip siya. So, ganun nang trabaho ng GFCI slash RCD. So, isang beses pa, tingnan, mo, tong, tingnan natin itong bumbilya kung iilaw. Konek ko dito. Observe yung bombilya. Ayan. Hindi ko alam kung makikita kasi masyadong mabilis. Hindi ko alam kung kayang habulin ng camera. Ayan. yun May nagtatanong, hindi ka ba daw makukuryente or man? Masishock ka pa rin kasi yun nga ang trabaho nito. Ang mag-sense ng current. So, ito 30 milliamps ang GFCI natin diyan sa Pilipinas is 5 milliamps kailangan mo nang dumaloy ang 5 milliamps sa katawan mo para ma-sense niya at magti-trip siya so may konting pitik pa rin pero at least buhay ka kung wala ito kuryente ka na, patay ka na okay po so sana po nakapagbigay ng dagdag kaalaman sa inyo about GFCI RCD. Kung bago po kayo sa channel ko, pakiclick na lang po yung subscribe at click nyo na rin po yung like kung nagustuhan nyo yung video ko. At pakiclick na rin po yung notification bell para ma-update po kayo sa next video ko uli. Marami pa tayong itatakel about sa kuryente. Thank you po! sa, uh, sa dulo po ng video, iscroll ko po yung mga nagpapa-shoutout na mga kaibigan natin. Pakisuportahan nyo na rin po yung channel nila. Salamat po ulit.